mas pinainit. Nag-borrow po ako sa kanya ng money. Tapos instead po nabayaran ko siya, sabi niya, dadagdagan ko na lang pero pumayag ka na makipaglaro sa akin. At mas pag-uusapan. Nagkaroon po ako ng HIV nang dahil sa kanya. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rakitera. With DJ Titangelo. And welcome to the program rated SPG Top Secret. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto na mainit, nakakapanabik at nakakakilite. And Kabisyo, talagang hinanda namin ang mainit na init na tawag ngayong gabing ito. Kaya medyo tumagal. Yes. Welcome na natin tong magbabahagi sa atin ng rated SPG Top Secret niya. Hello, good evening. Hello. Po. Magandang gabi. Magandang gabi po. Ano pong pwede namin itawag sa inyo? Tawagin niyo na lang po ako. Ano nga ba? Stone. Bato. Bato. Parang ganon. Stone, bato, di ba? Yun yung Tagalog ng The Rock. stone. The Rock, yan. Stone. Ilan taon ka na? Ako po ay 38. 38. Sang lupalop ka naman galing, Stone? Galing po ako sa Mars. Galing Mars si Stone, dude. Okay, sige, hindi na kami papaligoy-ligoy pa dito. Stone, ha? Stone 38 from Mars. Ibang-iba pang pinanggalingan. Ano ang rated SPG Top Secret mo? Actually, hindi ako yung na-rated SPG na Top Secret. Pero ikukwento ko sa inyo na nung araw kasi, ako at saka yung best friend ko, mahilig kami mag-club. Siyempre, mga lalaki. So, ibig sabihin, may mga bisibisita. One time, meron siyang sinama na girl. And, siyempre, kung may sinama, third wheel ako. Ending niyan, nagpunta kami sa isang hotel. And of course, dahil hotel nga, syempre, check-in, alam na natin yung next story. However, ang naging diferensya lang, nung nag-check-in sila lang yung nasa kwarto. Ako, iniwan ako dun sa garahe, sa baba, sa sasakyan. Teka lang. Saya. Teka lang. Para kang ginawang gardya, ganon. Driver. Manonood or sasama sa laban. Hindi pala. Wait. Sandali lang. Hindi ka namin. May tanong si Titangelo. Stone. Teka lang, Stone. Ginawang gardya o kaya driver. Ano ba yun? Lilinawin lang namin. Nag-club kayo ng kaibigan mo. Tapos nagkayayaan kayo pumunta sa hotel. Nakasasakyan kayo, 'di ba? Papasok kayo sa hotel, may garahe sa ilalim, 'di ba? Alam na alam. Siyempre, contractor yung kaibigan ko eh. So, isa lang talaga yung chicks na kasama ninyo. Isang babae lang yung kasama. So, akala ko makaka-experience na ng threesome, ganun. Kasi hindi pa nga. Pero, ayun nga. Ending nun, silang dalawa nag-uumulan sa taas. Ako nandun sa garahe, ibig na init. Sa sasakyan, kasi napatay yung sasakyan. Sinabi ba sa'yo ng kaibigan mo yung plano niya sa araw na yun, sa gabing yun? Hindi. Nagulat na lang kami na dumiretso na kami ng hotel after nun. So meaning, dun sa sasakyan ng kaibigan mo, siya yung nagmamaneho, tas kasama niya yung babae, tas ikaw,
Saan ka nakapwesto Ako yung- nun? Ako yung nasa likuran. Ay, kayo nasa likuran. So, nung time na umakyat sila dun sa mismong kwarto o pumasok sila sa kwarto, iniwan ka lang nila sa sasakyan. Paano nila sinabi sa'yo na, diyan ka muna sa sasakyan, huwag ka papasok ka? Paano nila sinabi yun, ganun? Sabi ba naman sa akin, dito ka na. Ayan yung pizza, ayan yung soft drinks, kumain ka na lang dyan. Patayin mo lang yung makina. Huwag mong isi-switch kasi mangangamoy sa kwarto yung gasolina, ganun. Di, ako, wala akong choice kasi kapag lumabas ako, baka mamaya pagkamalan ako na bodyguard talaga. So, tiniis ko na lang. Kinakain ko na lang yung pizza habang naririnig ko na lang sila nag-uungulan doon. Ang sad. Anong itsura muna nung kaibigan mo? Ay, ano yan? Guwapings. Yung babae, Pretty. Pretty din. merong kamukhang artista? Meron. Sino? Mahirap. Si Mark Anthony. Yung babae? Mark Anthony? Mark Anthony yung babae. Yung lalaki? Lalaki ang tanong. Mark Anthony na lalaki? Binawi mo. Katiyatang natin. Mark Anthony ang lalaki. Okay. Sino yung babae? Sino kamukha ng babae? Ano nga ba yung kamukha ng babae? Ano pang-popcorn din yung itsura Pang-popcorn? Ano ibig sabihin ng pang-popcorn? Ano yun? Tawag dito? Pang porn star din Pang nyorn, ganon? Pang yorn. Pang putukan lang, ganon? Mm-mm. So, nakailang oras sila doon? Ilang oras ka nagantay? Sila 3 hours. Ako 3 hours din para akong nasa sauna. Kawawa ka naman. Hindi mo sinubukang matulog, kumatok, ganyan. Hiya akong kumatok, nasa momentum na sila Palagay mo nakailan sila? Marami yun, panigurado. Siguro, nakatatlo yun, 1 per hour. Hindi ka umalma ng kahit pagkatapos ng lahat ng nangyari? Ay, nagreklamo ko pag-alis namin, pagkaalis ng girl. So nung kayong dalawa na lang. Ulitin to. Ano sabi mo doon sa tropa mong yun? Sabi ko, hindi ko na ulitin to, wag mo nang gawin ulit to, ha? May number ka nung tropa mong yun? Ngayon? Sige nga, tawagan natin ngayon. I-chat mo sa akin. I-chat mo ngayon. Gusto mo, tawagan natin para magkapatawaran kayo. Nasa far away. Nako. Sure ka? Nasa far away? Wala siya dito sa Pinas. Malay mo naman matawagan natin. Siya, nasa klase siya ngayon, nasa seminar something. Wow, wala mo. Far away. Nakakausap lang namin kanina kasi. Malay mo naman, matawagan natin ngayon. Gusto mo ba ibigay yung number sa amin? Group call natin ngayon. Malabong matawagan to. Nasa siya nasa seminar siya. Yung babae, wala ka ng contact doon? Iba yung doon? oras niya. Wala ka na ibang contact doon sa babae? Sa babae, meron. Pero nasa trabaho ngayon yun sa trabaho. Try natin tawagan. Guluhin natin yung buhay. Oo nga. Actually, ginugulo ko. Sinong ginugulo mo? Pinaparecall ko sa kanya kanang ginawa nila sa akin dun sa hotel na yon. Pinaparecall. Kasi nahilig siya sa pizza. Pero pizza din yung pinaiwan doon sa sasakyan. Kasi iba yung pinizza nila. At ito pang nakakatawa. Ay, ano to? Si girl, nung araw na yon, dinalaw siya ng China. Ano? China? Red Sea. Red Tide. So, nung gabi, nung pumunta kayo mismo dun sa Motorist Hotel na yun, may Red siya? Tide si ate girl. Pero tiniis ng kaibigan mo yun? May ginawa siyang technique. Ano yung ginawang technique? Sa jacuzzi ginawa ang Para mag-stop
Yung bleeding, ganon. Yesterday. So, paano mo nalaman yun? Kwento din niya. Kwento ng babae o kwento ng lalaki na kaibigan mo? Siyempre, dun sa lalaki. Nagkukwentuhan talaga kayo pagkatapos ninyo maano talaga, ganon. Hindi naman Hindi lahat. naman. Tinanong ko lang din yung detalye kasi 3 oras akong nasa sauna sa babae. Di sabi ko, share the blessings na rin. Details lang. Anyway, may gusto ko pa ba ibahagi, Stone? Wala na, yun na lang. Mhm. Gusto ko lang ma-share lang ng kaunti ang tungkol sa mga ganyang out of the blue. Sige. Thank you so much sa pagbabahagi mo ng yung rated SPG Top Secret. Ikaw ba meron kang meron kang gusto sabihin kay Stone? Huwag kang mag-isip ng ano pa man. Ay, taray naman ng mga tugtugan. Alali. Sige na, thank you so much, Stone. God bless, bye! Bye! Ayaw kasi talaga nito ni Ayaw kasi nito ni Stone na magbigay ng number eh. Kung sa akin, ginulo ko yun. Binigay niya yung number. Talaga? Kaya hindi niya binigay. Okay, isa pa na ba? Ano pa ba? 0916-529-5595 para sa huling hirit. Bago magtag-init. Tabo, 5 na. Kaya nga, tawag na kayo. Isa pa daw, isa pa daw. Grabe naman to. Kaya nga, gusto nyo pa rin ba? Ang nakalagay na dito sa akin, yesterday. Yung mga kinausap ko kaninang gabi. Yesterday na. Oh. Meron ako tinitingnan na numero dito. Kaya lang kasi dapat may Viber tong mga to. Wala siyang Viber cellphone number. Anyway. Kung meron kayong gustong patawagan sa amin, sa pagkakataong ito kung meron lang, kung walang magbabahagi ng rated SPG Top Secret, baka meron kayong gustong patawagan sa amin ngayong gabi. Mm-hmm. Message nyo kami sa mga Facebook account namin. O kaya dito sa Viber line namin. Pakita natin yung Viber line natin. Message nyo yung number, tapos kami tatawag. Yan. 0916-529-5595. Ito random Nag-ano to? Kaya pala hindi ko sinasagot to dahil Dahil siya dude, mga seryoso. Pang hindi nga po seryoso yung mga usapan natin ngayong gabi. Pang lang, pang rated SPG Top Secret lang. Ayan. So anyway, ito. Tingnan natin to. Sa magabing madilim, ikaw ang laging naiisip. Sino naman yan, dude? Wala. Ay. Hello. Oy, wait lang po. Mukhang may nakabukas po yata sa inyong iba pang phone or device. Patayin niyo muna yung phone or device na yun, ma'am. Paano ba kukunin ko sa Bluetooth? Ano ba yun? Pindutin nyo lang po yung off. Yung off dun sa TikTok o kaya off sa radyo. Yung off po. Sorry. O, diba? Talaga narinig yung mga boses na. Anyway, kami po pag-isipan muna namin ni Titan Jello kung babalik pa kami. Hello? Okay na? Yan yung number Anong gagawin namin sa number na yan? Bilya Flor. Ikaw pag tinawagan namin yan, sinasabi ko sa iyo. Anyway, kami po yung magbabalik nang hindi pa sure. Kasama pa rin DJ Rakitera. DJ Titan Jello. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Wala pa bang i-memorize yan? Basic.